Represent po. Klaro po yung boses ko? Okay, naririnig. Okay po. So, good afternoon everyone. I am Carla D. Eschalas po. And I'm my report for today is Preserve Food, Applying Principles and Skills in Food Preservation Processing. So, before I start, I will just read the objectives. First is, next po. Objectives, after going through this topic, you are expected to know the different principles and skills in food processing, apply the different principles, skills in food preservation processing, and recite the food preservations that applies the principles and skill in food preservation process. Next. So, we already know the meaning of food preservation because last meeting, Birongoy and Mumanag discussed the introductions of this. But right now, we will just recall the meaning of food preservation so you can understand it more. So, what is food preservation? Food preservation is the process of treating and handling food to stop or slow down food spoilage, loss of quality, edibility, or nutritional value, and thus allow for longer food storage. So, it says that it is a process of treating and handling food. Ibig sabihin, sa madaling salita, iniingatan mo yung pagkain at hindi mo hinahayaan na yung binili mo or yung nabili mong pagkain is madaling masira, mabilis mabulok, or mabilis maamag. Ang pinaka-importante sa food preservation is yung kahit matagal na yung pagkain, once na na-preserve mo siya sa tamang paraan, is kaya niyang umabot kahit ilang buwan. Next is when we say loss of quality. When we preserve our food, the quality ng yung quality ng pagkain natin na ginawa natin, hindi mawawala at mananatili pa din na ganun yung nutritions niya once inalagaan natin ng tama. So sabi dito, food preservation is a process in which food and vegetable are prevented from getting spoiled. So mas maiiwasan natin masira. So next is the color test. The color, the test, and nutritive value of food is also preserved. So napaka-importante na tinitignan din natin na sa kulay yung pagkain na binibili natin at pinipreserve natin. Kasi once na hindi tayo nag-focus sa kulay, minsan di natin alam na yung binili pala natin is bulok na or sira na or may uod na sa loob. Importante din na bago natin i-preserve ang isang pagkain, tingnan natin kung edible pa ba siya i-preserve. So next is food products last for a long time, food shelf is increased. So ano nga ba ang mga food products? Ang mga food products na tinutukoy dito is yung mga binibili natin sa pagkain sa labas, which is yung mga biscuit, mga Lucky Me, sardines, at iba pa. Yung mga ganung klaseng food products, pansin nyo na mas matagal yung shelf life nila kasi yun din yung isang halimbawa na time yung pagka-preserve nila sa isang pagkain. Next po. So, how can we select quality food for preservation? So, paano tayo pipili ng pagkaing may quality? Sabi dito, here are the guides in selecting quality food for preservation. Next po. Sa fruits and vegetable, ang pinaka-importante is fresh with bright color. Ito dapat yung una natin titignan. So, maganda na tinitignan natin kung ano yung mga matitingkad na kulay. Kung mapapansin ninyo kapag bibili tayo sa fruits or kung bibili tayo ng mga putas or vegetable, kung ano yung usually na alam nating kulay at alam nating makintab, yun yung pinipili natin. So, kapag ganun yung mga binibenta sa mga market, mas maganda at fresh yun. Second is free from insects and bites and worms. So, hindi lang yung mga bright color yung tinitignan natin sa pamimili, no? Importante din na tignan natin or kapain natin kung may malambot na part sa bibilihin natin na fruits or kaya vegetable. Kasi once na malambot at may onting hole sa nabutas, ibig sabihin may chance na may uod na sa loob at hindi na yun fresh. At hindi na yun masustansya. Next is the right degree of maturity and ripeness. So importante din na tayo ay pumili ng fruits and vegetable na alam nating pahinod pa lang. Kasi mas doon ka sigurado if that fruit is ready to be consumed. Next is heavy, firm, and have a pleasing aroma. Maganda din na nakafocus din tayo sa amoy at pleasing aroma nito. Kasi the more na fresh yung amoy niya, mas maganda i-preserve. Next, last is leaves and stems are crisp.
Napaka-importante nito kapag bibili tayo ng mga gulay kasi once may nakita tayong isang gulay na matigas pero easily breakable, yun yung maituturing nating fresh. Napaka-importante nito lalo na kapag nagtatrabaho kasi isang samgyup salad na makakapamili ka ng leaf of lettuce na fresh pa at wala pang dark spot sa mga gilid-gilid at hindi na siya dry. So, the next po. Malutong. Yes malutong. Po, malutong. Yun. So, next is yung meat, pork, chicken, and beef. Yun yung nakapaloob sa meat na ano. So, una is do not have a foul or unpleasant odor. The meat must be firm and has a fine texture. So, when it comes to meat, alam naman natin yung amoy na normal na mga pork, beef, and chicken. May mga chance na may amoy bulok. At ang baho na minsan yung nakastock sa mga market. Kasi kung papansinin natin, yung mga meat nila is nahanginan na or once na nakadisplay na siya ng matagal sa open area, mas lalo siya hindi nagiging fresh. So the meat must be firm and has a fine texture. Next is beef meat is red while pork is pinkish. Ito yung pinagkaiba, no? Yung beef meat is kulay pula. While the pork naman, yung baboy is pinkish. Yun yung pinagkaiba nila para matukoy mo kung ano nga ba yung fresh sa beef and also pork. Next is fats are well distributed. Beef fat is yellowish while pork fat is white. So ito din yung mapapansin natin sa taba ng meat natin. No? Kapag beef, yellowish siya, na fresh yun. Tapos kapag naman white is for pork. Ayan, next po. So, sa fish naman, sabi dito, una, fresh and have firm flesh, no foul odor, and has bright red gills, shiny and tight scales. So, ang pinaka-importante dito ay tignan yung mga mata ng isda bago bilhin. Dapat malinaw ito at hindi lubog at hindi rin red yung mata. Makintab dapat ang balat ng firms ang laman kapag hinawakan at pinisil mo ito. Pula-pula dapat ang hasang, hindi brown. Kung bibili naman ng fillet, kumuha ng matingkad at firm na walang puwang. So, sa isda din, maganda na bumili ka ng hindi mabaho. Alam naman natin yung usual na amoy ng isda, di ba? Yung usual na amoy ng isda is malansa, pero hindi siya mabaho. Ayun. So, next po. Ay, hindi ko na delete yan. Pero egg yan. Yung egg, number one is shell is slightly rough, sinks in water, clear when placed before the light, yolk stands firm. So ito yung quality ng egg. Ito yung mga shell, yan. So next po. So what are the different ways of food preservations in vegetables? So food may be preserved in the following ways. Pa next po. So vegetables and fruit, number one, fresh vegetables can be frozen after cleaning. So, madalas na kapag hinuhugasan na natin yung mga nabili nating gulay galing market, ang ginagawa natin para hindi ito masira is nilalagay natin sa ref. Second is vegetable may be canned in sealed cans or jars. So, canned vegetables are vegetables that are processed, sealed, cooked, and stored in cans. This is a low-cost method in extend the shelf life of the vegetables. Number three, vegetable may be preserved by the additions of salt, vinegar, and sugar. So, maraming gulay na ganito nila i-preserve. Kung alam niyo yung kimchi na yung kimchi, sa ganitong paraan din nila pinipreserve yung gulay nila. Pero dinadagdagan lang nila ng mas maraming ingredients. So, number four is vegetable may be dried. Marami ang mga example ng dried vegetables kung matitigan natin. Yung mga examples nito is yung potatoes, yung beans, snap beans, lima beans, leafy vegetables, yung carrots, yung corn, and also the onion. So, sa fruits naman, fresh fruit may be frozen. Number two, fruits can be canned or packed in suitable jars or cans. So, maraming prutas na pwedeng i-preserve. Yung Del Monte in cans, kung alam nyo yon, yung lagi natin binibili when, kapag may mga handaan. Yung Del Monte in cans na yon, ang pinaka-example, dahil sila yung kilalang company na maraming fruit preserve. So, number three, fruits may be cooked with sugar to make preserve. So, ginawa ko na ito noon. Yung banana, pwede iluto gamit ang sugar at pwede din ito tumagal. Tapos kapag, kung gagamitin nyo naman ito, pwede itong ibenta gamit yung ano, yung like mais con hielo, ganun. So,
yun yung example ng ano, fruits may be cooked with sugar. Next is fruits may be dried or candied. So marami tayong alam na foods na nagiging candy, na nagiging ano din, like yung mga dried mango. So ayun yung mga example niya. Next is pa-next po. Meat may be preserved in several ways. So meat, number one, meat can be stored safely for weeks and months if preserved properly. Two, it can be kept in freezer to avoid spoilage. Three, meat can be preserved through canning, salting, freezing, smoking, and drying. So ang ano din dito yung ano no, ang pwede rin dito sa meat na to is yung kung alam niyo yun yung alamang minsan ginagawa natin siyang ano, pinipreserve natin siya yung baboy sa alamang, pwede rin yun. Tumatagal din siya. Next is yung ano pa, pa-next po ng PPT po. So, fish naman. Number one, fish may be preserved for future use in the following ways. Number one, fish should be as fresh as possible before freezing. So, syempre, dapat malinis yung isda at fresh yung isda. Kasi kung hindi, baka hindi lang natin siya mapakinabangan. Kasi yung isda madali siyang bumaho. So, kapag na-preserve natin siya, tulad ng pag-aalaga natin sa katawan natin, ganun din dapat yung paglinis natin sa isda. So, two, fish can be preserved through canning, drying, freezing, pickling, salting, and smoking. So, maraming klase ng isda maraming klaseng preserving yung pwede natin gawin sa isda. So, properly dried fish should be kept for up to 2 months. So, ito yung mga example ng mga daeng, tuyo, yung mga ganun, yung mga yung mga dried fish, yun yung mga example niya. Next po. So, healthy and safety practices in food preservation. So, napaka-importante nito, no, kapag gagawa tayo ng food preservation natin na sarili natin. So, number one, prepare the necessary tools, equipments, and ingredients before doing the task. So, napaka-importante na nakahanda na lahat ng mga kakailanganin natin kapag magpa-preserve tayo ng pagkain. Dahil the more na nakahanda ng lahat ng kailangan, yung mga tools, equipments, at mga ingredients natin, hindi ka na magba-back and forth para kunin sila by each. Mas mapapadali yung gawa mo. Next is wash hands truly before handling food and ingredients. Siyempre, hindi lang yung mga tools, equipments, and ingredients yung dapat mong hugasan. Dapat pati yung mga kamay mo. Maganda din na kapag naghahanda tayo ng pagkain, is hindi mahahaba yung kuko natin sa kamay. Dahil the more mahaba yung kuko natin, the more na mas may chance na hindi malinis yung gagawin natin food preserve. Mas kasi kapag mahaba yung kuko, mas malapit din ng bacteria. So maganda na ginugupitan muna natin yung kuko natin before tayo mag-prepare ng food. Next is concentrate on the task to avoid accident in the work area. Mas maganda din na hindi ka nadidistract kaagad and avoid having a conversation with someone. Kasi mas doon napapatagal yung mga gawain kapag marami tayong distractions. Mas maganda kapag yes, focus and chill lang. Walang cellphone. Opo. At chill lang. Para avoid accident din na rin, no? Yung lahat ng magpapadistract sa'yo, ilayo mo. Kasi mas maganda na tuloy-tuloy lang yung gagawin mo kapag nagpo-food preserve ka. Next is be sure to know how to use the different tools in food preservation. So, syempre, dapat bago ihanda yung mga gamit na gagamitin natin is dapat napag-aralan na kung paano gamitin. The more na alam natin yung gagawin natin, mas mapapadali yung gawain natin at hindi na tayo mahihirapan pa. So, next is keep the work area clean. So, kapag ang ginagawa na natin is related sa pagkain, napaka-importante na marinis yung work area natin. Kasi kung sa katawan may hygiene tayo, sa kusina meron din tayong tinatawag na hygienic ka. Ibig sabihin nun, kada nakikita mong kalat sa mga ginagawa mo, dapat tinatapon or pinupunasan natin agad para hindi siya pangitignan at dapat maaliwala siyang tignan. Always so, have a next trash. Is try... always have a trash plastic or... box on your side. Opo. To put your waste, no? Kasi para hindi siya makalat. Opo. Kasi ako, when I prepare food, lalo pag yung mag-ano ka sa mga may babalatan ka, kailangan may plastic ka na dun, parang kaagad mo ilagay lahat yung pinagbalatan mo na hindi
nagkakalat dun sa harapan mo, no? Opo, kasi minsan ito pa'y magiging rason kung bakit ka malilito na hanapin yung mga dapat andun na, naka-prepare na daw po. So, next po is try to work as fast as possible to avoid air exposing the food for so long. So, tulad nga ng sabi ko kanina, dapat wala tayong distractions. The more na mahinhin tayo gumalaw, the more na yung pagkain natin is na-expose at may chance na maging dry ito. So, hindi yun maganda kapag food preservation yung ginagawa natin. So, next is ingredients must be labeled to avoid mistakes of mixing the wrong ingredients. So, kapag hinanda natin yung mga ingredients natin, dapat may mga pangalan. Dahil minsan yung mga condiments natin is pare-parehas yung visuals. So, baka malito lang tayo at maging failed pa yung gagawin natin. So, mas magandang labeled siya. So, lastly is yung return everything to its respective storage once you are done with the task. So, after gawin yung mga, yung ipo-food preserve natin, dapat ilagay ito sa tamang lagayan at huwag hahayaan na kung saan-saan lang ito nakalagay. So, ayun lang yung healthy and safety practices in food preservation. Yun lamang po yung topic ko. Maraming salamat yes. po. So, at thank least, Eschalas was able to come up with a very comprehensive report, no? So, all the tips were given, no? So, it's up for you to understand it well so that when I will let you have this be done during your, before the exhibit, time, you will know what to do, no? Ngayon, nakaisip na ako ng ano nang dapat gawin natin, no? So, by groups, if possible, lahat yung mga lessons na we've done, no? Starting from yung kay Berongoy kahapon, anong isang araw, no? All those being presented, kailangan andun sa inyong exhibit. So each group must prepare, no? Each group must prepare. You have kailangan bawat topic na diyan ay dapat meron sa exhibit, no? Meron sa exhibit. It's not only the cloth that I let you do it, but everything that is being discussed, no? Kailangan lahat 'yan ay nasa exhibit. Kasi that will be for your grades, no? Lahat 'yan take note ko lahat yung mga starting from Berongoy na andun yung salting, drying, the food preservations, no? Kailangan bawat bawat grupo ay merong isa. Let's say tuyo. Merong tuyo na let's say yung bangus. Kailangan meron din bangus na i-ano ninyo sa inyong exhibit. Who is the next reporter? Gabriz po, ma'am. Oh, sige. Ate Neverio pa present po. Thank you. Good afternoon po, ma'am. Good afternoon, classmates. My topic is all about tools, utensils, and equipment, food and their substitutes in food preservation and processing. Pa-next po. Lesson objectives. Identify the tools,
utensils and equipment, and food preservation. Number two, use tools and equipment used in food preservation. Number three, discuss the guidelines in food preservation. Next po. So, ito na po yung mga equipment or tools na kailangan po. So, tools and equipment needed in preservation. Wait lang po ah. No, wala. So, knife. It's a cutting tool used in prayer. Natin. Next po. Next, mixing bowl. It's used for placing and mixing ingredients. So, ang mixing bowl daw ay ginagamit sa pagmamarinate ng mga pagkain or preparation ng mga sangkap na bago magsimula magluto. So, kadalasan din po itong ginagamit sa pag-bake ng mga pagkain. Yan. Next po. Tray. It's a rectangular, shallow container where ingredients are placed during the preparation. So, bago pa magluto, so, nilalagay po muna dyan yung mga sibuyas, bawang, para ready na po sila ilagay sa ano sa pagluluto po. Ayan. Next po. Pang-apat, chopping board. Is where food is placed when cut. So dito naman po hiniwiwang mga pagkain na kadalasan din ginagamit sa prutas at gulay. So meron din pong malaki at kahoy na ginagamit sa mga karne at kadalasan magkasama ang kutsilyo at chopping board. Number five, colander. Is where vegetables and fruits are drained. So, ang colander naman po is sinasalang dito yung mga pagkain na dapat hinuhugasan ng maigi. Examples po ng fruits and vegetables para po maging malinis at walang mga uod na natitira, ganyan po. Mga madudumi. Next. Measuring cup. Is used in measuring liquid ingredients. So, ang measuring cup daw po ay pagtansya ng condiments para malaman kung saan angkop na lasa ang ginagamit ng condiments. Seven, measuring spoon. Are used for measuring ingredients in small quantities. So, yung measuring spoon, ginagamit po sa pag-measure ng mga amount ng ingredients, liquid or dry. Katulad ng sugar, salt, pepper, ganyan po. So, pwede din po siyang gawa sa plastic or metal. So, ang mahalaga po dito ay may iba't ibang size na pagsusukatan. Next po. Ito po yung preserving bottles. It is where food to be preserved are placed. So, dito naman po nilalagay yung mga pagkain para maging safe
at fresh pa rin kapag nilagay pag kinain. So nilagay sa nilalagay po dito yung mga ano cucumber ganyan. Ayan. So kadalasan po nilalagay ito sa mga cabinet natin or sa refrigerator. Next po. Ayan, creator. Use for creating foods or vegetables. So ito ay isang uri ng kudkuran ng prutas or gulay para ma-achieve yung maliliit na pieces na kailangan natin sa pagluluto. Kailangan natin sa ingredients. Pero kadalasan po ginagamit siya sa pag-slice ng cheese. Next po. Funnel. Is used for placing liquid in containers with small opening. So ito po ay ginagamit sa paglilipat ng mga liquid o mga pinong bagay sa mga lalagyan na maliliit na butas. So ginagamit po ito para pang place sa maliliit na butas na lalagyan. Next po. Next, strainer. Is used in straining food, remove lumps, or drain food in small quantity. So, ginagamit po ang strainer upang mahiwalay yung malalaki mula sa maliliit na bagay. Example po dito yung flour na merong mabubuo na bahagi. Ayan. Sugar. Ganyan po. Next po. Okay. Weighing scale is used to weigh so required ingredients. So sa pagsusukat din po ito ng mga gulay, prutas na kadalasang ginagamit ng mga vendor. Next po. Ito naman po, hand towel. Is used for wiping bottles and hand while working. So, syempre po, pagtapos natin linisin yung mga bottles na ginamit natin, kinakailangan po din po na tanggalin natin yung mga water na nag-exist dun sa bottles. Then, mahalagan din po siya sa pag-wipe ng kamay. Ayan. Next po. Ingredients. So, kanina yung measuring spoon kanina, parang parehas lang po sila. Pero yung kanina, measuring spoon, liquid po siya. Dito naman po sa plastic measuring cup, ano po to? Mga dry na ingredients. Tulad ng sugar, salt, mga dry ingredients. Ayan po. Next po. So, dito naman po, food preservation guidelines, yung mga dapat nating gawin na sa kapag magpe-prepare ng food or magluluto. Ganyan. Number one, use properly sanitized and appropriate equipment. So, bago natin gamitin yung mga equipment na kailangan, ay dapat hugasan muna natin ito ng maigi. So, dapat muna? Malinis at walang mga dumi. Pangalawa, be clean and wear clean kitchen outfit. So, siyempre po, linisin muna natin yung ating sarili, lalong-lalo na po sa kamay natin.
para po walang magkasakit, para walang maisama dun sa niluluto natin. Ayan. Number 3, have all the needed ingredients and equipment on hand before starting to work. So, dapat po nakahanda na lahat ng mga ingredients na o kaya nalinis na, na-chop na, nahugasan na ng maayos. Gayun din po yung mga equipment na gagamitin. Kunyari, hatiyok, mga ganyan, lagayan, ganyan. So, dapat po naka-prepare na yon. Lagay natin dun sa table para madaling makuha or maayos. Number 4, select the best process and method for your product. So, syempre po, kung gusto natin masarap, pumili tayo ng the best na process na gagawin natin. Number 5, follow the recommended time and temperature in the recipe. So, dito naman po, mahalaga po yung pagluto ng maigi. So, kinakailangan din talaga tansyahin yung mga gagamitin sa ingredients para din po sa kalusugan ng bawat isa para walang magkasakit. Number 6, seal the jars tightly, put properly label and stone in a cool, dry place. So, katulad nga ng sinabi ni Charles kanina, yung mga nilalagay yung mga pickles, mga mango, mga bagoong na kadalasan nilalagay sa jars. Yan, nilalagyan dapat natin ng label. Kunyari, ano lang siya, bagoong lang siya, ganyan. Ayun lang po, ma'am. Thank you. All right. Ano muna yung tawag doon? So, the guidelines in food preservation, no? So, especially if one of you will come up with the demonstration teaching, no? Will come up with the demonstration teaching with your students soon, no? All of these things must be prepared first, no? Kagaya yung sinabi na, have all the needed ingredients and equipment, no? On hand before starting to work. So, kailangan lahat-lahat yung mga ingredients ninyo nakalagay sa uniformly, no? Kumbaga, uniform yung mga tools, yung mga cups na paglalagyan nyo, and it must be labeled. Kung yan ay chop na ang gagawin ninyong preserve ay yung sayote preservation, no? So, kailangan yung chop na sayote ay kailangan nasa isang paglalagyan, no? Then, yung ingredients niya, ano ba ang mga ingredients na kailangan? Andyan yung vinegar, andyan yung sugar, andyan yung salt, andyan yung pepper, andyan yung garlic, no? So, kailangan pantay-pantay lahat ang kulay at saka papareho ang paglalagyan, no? Parang maganda, kaakit-akit na tignan ng mga bata yung mga gagawin ninyo. Then, be sure to know also the methods, no? In preserving that food. Alam mo ba kung ano ang gagawin mo? Ano bang food preservation na gagawin mo? No? So, kailangan naka-ano na yan sa inyo. Parang at least, lalo yung mga ingredients na ilalagay, kailangan alam mo. No? Then, alam mo kung paano haluin ang pagkain. Kasi, nakalagay dito, follow the recommended time and temperature in the recipe. Because there are times na the ingredients that you use in that recipe, tapos pagdating na kainin mo, ma-poison ka. No? So, kailangan yung tama, basahin ninyo ng mabuti kung yun ba yung tamang ingredients na para dun sa inyong gagawin.
no? Hindi yung magkasakit. Ang ano yan, to avoid poison, to be poison, no? Hindi ka mapo-poison dun sa ano. Then seal the jars tightly. Yung mga jars natin na ano na paglalagyan dito, may seal na yan sa loob. Once na you seal it, you cover it, naka-seal na kaagad yan. But before doing it, we have to pasteurize, no? The bottles. Alam niyo yung pasteurization? Yung i-ano mo ng mainit na tubig muna, parang at least mamatay ang mga mga impurities dun sa bote. Then after doing that, na nailagay mo lahat-lahat na yung mga ingredients dun sa na malinis na yung bote na paglalagyan mo, you have to put the label, no? And then you store it in a cool place. Parang at least itong food preservation, alam niyo kung bakit nagpe-preserve tayo ng pagkain? Kasi there are foods that are in season. Tapos pagdating ng ng November o pagdating ng December, wala na. Pero nakita mo na marami. Kumbaga, papanahon-panahon yung dating ng prutas yun. Like for example, santol, di ba? Tomatoes. There are times na wala, ang mahal ang pote, ang tomatoes. So what you are going to do is to preserve these foods. Parang pagdating na wala ka nang mabili, you have something to use in your kitchen. Kung bakit may food preservation or fruit preservation, no? Parang nakapag-imbak ka ng pagkain na wala sa panahon, no? So that is one ruling of the food preservation. All right, any question from this topic? So the two reporters, you should submit to me your report, no? Pwede ba na ilagay ninyo na lang sa i-PDF ninyo na lang ito, kasi yung iba nilagay sa tapos hindi mabuksan. I-PDF tapos sa email. Isend sa email o sa messenger. Tapos yan, pag i-touch ko, naka-PDF siya. So, maaari sa WPS or sa Chrome. So, I hope the reporters will give their quiz. Tapos pagdating ng tawag dito, you have to submit me these reports. Kasi pagdating ng ng finals natin, I will get some of the topics in your report. All right. So any question? Ma'am, si Apostol po nag-raise po ng hands. Si Apostol po. Magre-report. Magre-report? Opo, ma'am. O, sige. Ano pa? Meron naman pa oras. Opo. Nakikita na po, ma'am? Yes. Okay po. So, ayun muna. Ayan, mini introduction lang kasama sa creativity lang ng PPT. Ayan, so ang title natin is Markets Finish Household Linens in Varied or Creative Ways. So pwede kayong screenshot na lang din guys para sa quiz, para din nyo nababalikan yung PPT. And let's be informed muna tungkol sa topic natin ngayon. And this lesson will discuss the importance of producing quality products
while keeping costs down. This will also discuss the importance of keeping a record of expenses. Proper packaging of one's product is also important as it is the first thing the customer will notice about the product. Lastly, it is important to market it properly. This will discuss ways to market in your project. So ayan yung mga maasahan natin inside this topic or inside my presentation. Let's move to the first part. Ayan, dito pinag-uusapan yung simple costing ng ating ano, di ba yung title natin is Market Finish Household, ayan, linens. Halimbawa, so this is, excuse me, this is a continuation of Torsar's report, no? Bakit hindi ka nag-report noon nung nag-report si Torsar? Ma'am, excuse me. At saka nung nag-report ako tungkol sa, ang tawag dito, project plan. Ma'am, hindi po ako nakaabot sa oras. You were not around, no? Yes, ma'am. Okay. Chat po ako sa inyo nun, ma'am. Oh, sige, oo. Opo. Alright. So, ayun, yung sa letter A, linen cloth and embroidery thread, sorry, yun, and needle, nag-cost siya ng 100 pesos. And then sa letter B, ayan, 100 pesos yung cost, tapos imamarkup siya ng 20%. Kaya imamultiply natin siya sa 0.20 and the product is, ayan, 20 pesos yung profit. Sa letter C, in-add natin yung cost and then yung profit na nakuha natin doon galing sa letter B. Kaya nagkaroon tayo ng 120 pesos na selling price. So, ayun. So, the markup is 20 pesos. Yes, ma'am. Next. So, na nakapag-costing na tayo, alamin muna natin kung ano yung alamin naman natin kung ano yung importance ng costing. So, you will be able to know if you are making a profit. Katulad kanina, nag-markup tayo ng 20%. And minultiply natin sa cost, nagkaroon tayo ng 20 in product niya. And then ayun, nalaman natin na nagkaroon tayo ng profit na 20 pesos. And you will be able to know which item costs more and find ways to reduce the cost. Number three, you will be able to know the effect on the cost of you are planning to improve your product or business. So kasi yung profit natin, maaaring makatulong yun para makapagdagdag tayo ng mga items para ma-improve yung product natin or yung service natin. Ganyan. Malaking tulong din yun para sa marketing. Ganyan, pag nakita nila ang ganda ng packaging, ang ganda ng ganyan. And hindi mo na kailangan ng masyadong malaking puhunan kasi alam mo na may profit ka na pwede mong panggalingan ng gagastusin mo para doon. So, after natin mag-costing, may mga document tayo na kailangan sa costing. Yung invoice of product purchase, or yung payroll sheet, or yung mga expense vouchers natin. Kailangan yun for documentation, or for basis, ganyan, para alam natin kung ano yung mga hindi naman masyadong kailangan, ganyan, or baka may mahanap pa tayong mas mura na raw materials, ganyan. And after costing natin, syempre, papasok tayo dun sa pricing. And after computing your cost, you can now have a basis for setting your price. Profit is needed to keep your business healthy and allow you to expand or pay loans. Ayun nga, yung sinabi ko kanina, yung profit natin, makakatulong siya para makapag-expand yung business natin or makapag-improve tayo. Or pwede naman natin gamitin yung profit sa pang-sarili. Kung ayun yung pinaka-main income natin. Ganon, kasi meron mga side business na hindi siya yung pinaka-main income. So yung profit nun, magagamit mo for the expansion or improvement ng business na yun.
And before natin, before tayo mag-set ng price, kailangan muna natin i-consider yung price ng mga competitors. May mga rules, minsan kailangan natin pantayan yung price nila, or minsan, kung wala namang ganong rules, simbawa, nasa isang buong market kayo, ganyan, syempre may mga standard ano doon, yung SRP, ganyan. Kailangan, nakapantay ka sa SRP. Pero kung online ka naman, and wala kang sinusunod na SRP, and sariling gawa mo naman yung, ano, yung product mo, so pwede ka mas mababa sa iba para at least edge mo yon para mas maraming bumili sa'yo. Ganon. And then yung willingness or ability ng customer na bilhin yung product mo. So kailangan yung price mo is iaayon mo sa target market. Limbawa, yung target market mo is mga estudyante, dapat yung price mo is sakto lang, pang estudyante lang din. Ganon. And then number three na i-consider natin sa pricing is the price of the new product compared to the product or service you are already selling. Wait, katso. Wait lang po. Yung pusa ko. Sorry. So, balik tayo dun sa sinasabi ko kanina. Pwedeng mag-improve yung price natin. Halimbawa, mas maganda yung quality niya ngayon and then mas mura siya. Ganon. Or pwede namang tumaas ng konti yung price mo pero may nag-iba naman sa quality ng product mo. Nag-improve din yung quality ng product. Ganon. Nag-kick yung idea niya into various ways. And then next. Ayan. Record keeping. To start a small business project, make sure to keep a single record of costs and expenses. So, ayun yung sinabi ko kanina, yung kailangan natin magtabi ng, limbawa, yung invoice of product purchase, ganyan, para sa record keeping yan. This means making sure that your costs are kept to a minimum without compromising quality. This is important, particularly if you want to ensure the viability of your project. So, bakit ba natin ginagawa itong record keeping? Nakakatulong to sa atin para hindi tayo malito or hindi magkaroon ng kahit anong komplikadong bagay na haharapin yung business para mabawasan yung mga problems or risks na maaaring harapin ng business mo. Kasi in the first place, finding your target market or yung market mo pa lang yung business mo is medyo mahirap na siya. So, kung magkakaroon ka pa ng mga ganitong complications sa mga records, kumbaga, dadami yung problem mo and maaari yung ikasara or ikalugi ng iyong business. Ganyan. And then, next. Ayan. Record of expenses or product. Ayan yung example niya. Halimbawa, date. August 1, 2017. Yung items is oil for sewing machine. Quantity, yan, 1 bottle, amount, 35. Remarks, maintenance. So, in record keeping, kailangan mo maging very specific. Note lang natin guys, itong mga ganitong klaseng table ng pag-record, hindi lang siya yung for linen. Pwede rin siya katulad kanina, yung topic sa pagkain, ganyan. Magagamit din natin siya doon. So, ano ba yung mga i-consider mo dito? Meron tayong tinatawag na direct cost. Yung direct cost, siya yung presyo ng mga raw materials na ginagamit directly sa product. Halimbawa, ayan, yung sa pangatlong cell na itong table, yung fabric thread. Ayan, siya yung isa siya sa example ng direct cost. So, ang isa pa sa example ng direct cost is yung salary ng employee or worker mo na gumagawa ng mga product mo na directly involved naman din sa product mo. Kaya ilalamay mo yun sa direct cost. And second, meron tayong indirect cost. Yung mga building rental, halimbawa, meron kang pwesto sa SM or sa mga tiyangge or sa plaza. Ayan din yung mga indirect cost. Yung vehicle,
yung store mo or warehouse or kung saan ka nag-i-impact ng mga tawag dito, raw materials mo and equipment. Katulad niyan, yung sa una kong binasa kanina, yung coil for sewing machine. Kasama siya sa indirect cost or example pala siya ng indirect cost. Ayun, and then nasasama din natin dito yung mga reasonable flow. So ano ba yung reasonable profit? Yung reasonable profit, siya yung mga tawag dito, yung mga biglang pumapasok so na pangangailangan ng business mo. Halimbawa, nagkulang ka bigla sa packaging. Ganyan. So marami ka bumili ng panibagong packaging or ng pandagdag na packaging kasi bigla ka nang nagulang. So i-record mo din siya. Dadami mo rin dyan. Yung mga reasonable ba? And then, next. Yan, doon na tayo sa packaging. Sometimes special packaging materials are used to keep the items being sold in good condition all the time. It keeps out dirt and moisture while the items are kept in storage until they are sold. Common packaging materials are made out of paper, plastic, cardboard, or even engineering materials such as local fiber like sinamay. And yung sinamay ay abaka, kung familiar ka kayo sa abaka. And maganda siyang example ng packaging kasi plastic free, compostable, or recycled by biodegradable. And by kung baga, environmental friendly yung packaging ng ito. Bakit ba magandang punta tayo na maayos yung packaging kasi isa yan sa mga pinanginin ng talaga ng mga consumer na natin, ng mga customer na natin. Lalo na yung maraming gusto ng mga Instagramable ng mga item. So kung packaging pala lang is panana. Marami talaga nagbibili sa'yo. Ganyan yan. Mali. Last part natin is uses of technology and advertising product. If you are confident about your product, marketability and sellability, you can join schoolware and bazaars to sell your product. Today, the use of technology is used in advertising product. This is possible with the use of computer and availability of internet connection. And klaro ko yung ganyan kasi hindi lang computer yung internet mga cellphone na natin talaga naman natin yan. And yun yung mga platforms tulad lang ng TikTok, Facebook, Instagram, and then Shopee, Lazada, maraming mga platforms maganda natin para makapagbenta tayo ng mga items. So kailangan natin yung maximize ano yung meron tayo. Kasi sa panahon naman ng ngayon, wala malaki-ulong na rin nabibigay ng technology sa araw-araw-araw-araw-araw-araw. Yung internet natin, naging necessity na rin siya ng mga tao. Hindi na tulad dati, pag may ano naman, may tawag dito. Mayan, schoolware, bazaar, pwede mong sell yung prata mo. Pero makakatulong na rin yung internet. And then, Kailangan lang natin maging wise sa pag-evaluate dito or pag-advertise gamit internet or technology kasi dito rin mapasok yung mga scammers. Maaari rin maging risk sa ating business. Yung mga tawag nito yung mga Basta tawag yan yung mga nagpapapreserve dahil ganyan. Siyempre, hindi siya ng prato mo. And kung may potential buyer ka, and bibili na lang, siyempre, pinareserve yun, hindi mo ibigay. Guys, so, sa system pala yung nareserve, siya yung ano, diba? Yung product. Kaya kailangan din natin maging wise kung paggamit ng internet as an advertising of our product. And tapos na. Salamat po. Thank you, ma'am. So,
regarding how to advertise your products, no? Kasi I hope na during our exhibit, you can make a product of yourself. Isipin sa iyo kayo ng ano, ng what entrepreneurship are you going to, ano, to sell, para parang at least pwede mo ma-advertise sa ano. I know some of you are selling, so you can advertise your product soon, no? Si ano, si Calabello, are you an entrepreneur? Calabello, meron kang ano, no? Entrepreneurship? Yes po, ma'am. Yes. So, tama yung ano yung sabi ni Apostol na it's possible you have you are computer literate and you must have a computer in your house and internet connection so that you can sell your products. Because without this, you cannot sell your products. Unlike if you have ano, space for you to sell your products, may pwesto ka, pwede ano yun, no? At saka, isa pa, you have to concentrate only to one product muna parang makita mo kung yun ba ay kikita ka, no? Kasi kailangan yung markup mo ay ano, ay kahit kunti yung markup mo, let's say 25 pesos, you are selling umbrellas, di ba? Lalo pag yung tag-ulan, nabibili yung payong. Then you bought that ano, that umbrella, maybe 80 pesos, then you can sell it at 100 pesos, no? Ang isa. So kahit 20 pesos yung markup mo, basta marami ang bibilhin ng isang ano, isang tao na nagtitinda rin, pwede mo ano, kung 2,000 yung i-order niya sa iyo, you can just have ano, 10% or 20%, that is good enough already. At least makabenta ka ng 2,000 pieces every day, so may kita ka na na ano, 'di ba, 1,000 o sa susunod na araw, ganun. So hindi yung ano, yung kasi there are those na nagaano sila, nagtitinda, tapos be sure that what you are selling is with quality also, no? Kailangan may kalidad, parang at least hindi ka masisira sa inyong customer. So you must know how to give markups on your prices so that you will know immediately kung magkano ang kikitain mo sa bawat produkto. And then it pays to have a record, no? Keeping records, tama 'yun. Kailangan may records ka sa ano, sa inyong mga paninda, parang alam mo kung kailan ka nalugi, kailan ka kumita ng ano, at saka anong buwan yung kumikita ang inyong business, no? So always have a record keeping on your products. Tama yun. Kasi that is one of the ano, of the DTI, no? Ang DTI ay nire-require nila yung ano, yung mga recording, keeping and recording, no, sa inyong business, parang at least alam mo kung kikita ka ba, kung ikaw ba ay nadukutan o ano. So at least alam mo kung magkano ang bilang ng inyong produkto. Alam mo kung ano ang markup ng inyong produkto. So pag naibigay mo yan sa ano, sa customer, always ano na, record kung ano yung naibigay mo sa inyong mga customers, parang at least alam mo kung magkano ang naibenta mo sa isang araw. So thank you very much for ano, coming up with a very good report. So I hope
you will give your quizzes to your ano to your classmates, kayong tatlo, magbigay kayo ng quiz sa inyong mga kaklase. No? So maybe I'm going to ano dismiss the class now so that you can have another activity if you have ano you still have your class to ano to Ma'am Villalon. May klase kayo kay Ma'am Villalon ngayon, di ba? Mark, Tapada, are you going to have a report also? Ma'am, napindot lang po yun, ma'am. Si Mark. Ma'am, napindot lang po yun. Matagal po ako magre-report. Ma'am. Ay, napindot lang. Sorry po. Kala ko, ano yun. So, ano, i-ano ko na, i-dismiss ko na ang klase, then you can go on with your next subject. Then, maybe by tomorrow or mamayang hapon, pwede magbigay kayo ng quiz. Basta, ano, you just give a 30 minutes quiz to your classmates. Thank you. Thank you po. Carabello. Ma'am. Sa Monday ba, ano ang oras ang klase mo sa ano? Ng Monday. 12 to 6 po. 2, 6. Tapos after ng 2, 6. At 2 o'clock to 6 o'clock? Hindi po. 12 po hanggang 6. Hanggang 6. Ano ang vacant mo? Wala po, ma'am. Pagkatapos na po ng 6 o'clock. So, po. Tuesday ang vacant. Sa Tuesday po, ano po? 1:30 to 4:30? 1:30 to 4:30. Kay ano, kay ma'am, ano, no? Kay Ma'am Villalon after my class. Po. Oo. Ano oras ka napasok? Ano po, mga 12:30 po. Ay, 12:30. Kasi ano yun, tawag dun. Maaga ako sa Tuesday, parang at least, ano. Kasi gusto ko magpaturo sa iyo dun sa Neo LMS eh. Sige po ma'am, sa room na lang po pagka maaga po kayo pumasok. Oh, sige, oo. Maaga akong papasok sa ano, maybe 11 o'clock. Andyan na ako sa ano. Sige po ma'am. Oh, sige. Thank you. Thank you sige, po. Sige, dismiss ko na kayo.